Sali naman ako, sabi ng isang batang nasa tabi ng aming bakuran sa dalawa kong anak na naglalaro doon. Sige, sali na natin siya, Judy. Pagsang-ayon ng panganay kong anak na si Bert sa nakababatang kapatid. Nakita kong pinapasok nila sa aming bakuran ang bata kung saan nakita kong masaya silang naglalaro. Ang tagpong iyon ang nagpabalik sa aking alaala. Isang eksena na halos katulad ng aking nakita. 8 taong gulang pa lamang ako noon, kung saan mayroon din akong nakatatandang kapatid na lalaki, si Kuya Bry. Sa ngayon ay may pamilya na rin siya at kasalukuyang naninirahan sa Mexico. Tandang-tanda ko pa lahat ng bagong lipat kami ng bahay, isang lugar sa Pasig. Dito kasi nakabili ang aking ama ng malaki at desenteng bahay na aming titirahan. Bukod sa malawak ang bakuran nito, mayroon pang palaruan ng bata tulad ng swing at padaus-usan. Isang linggo na kami doon at masaya kaming mag-anak. Siguro naman ay kontento ka na sa nabili nating lupa at bahay dito, Norma. Pahayag ni Itay sa inay habang pinapanood kaming magkapatid na naglalaro sa aming bakuran. Okay na dito, Edu. Gusto ko nga ang atmosphere at ang matahimik na kapaligiran. Habang nasa terrace ang parents namin ni Kuya Bry, nasa swing naman kami at nagduduyan. Ilakas mo pa, kuya, ang ugoy, sigaw ko sa kapatid ko habang enjoy akong nakaupo sa duyan. Oh, ayan, kumapit kang mabuti. Habang naglalaro kami ni Kuya, isang batang babae na halos kasing laki ni Kuya Bry ang napansin kong nakasilip sa rehas ng bakod namin. Sa tingin ko sa kanya ay inggit na inggit siya sa amin na naglalaro. Hindi naman siya pinapansin ni Kuya, kaya napilitan na siyang magsalita. Pa, sali naman ako po, mahina niyang sabi sa amin. Kuya Bry, sasali daw siya. Makikipaglaro daw sa atin yung bata, sabi ko sa kapatid ko. Sinulyapan ni Kuya Bry ang bata. Pagkatapos ay tumingin sa terrace kung nasaan naroroon sina Itay at Inay. Papasukin ba natin siya, Kuya? Baka pagalitan tayo ni Itay at Inay. May pag-aatubiling tugkon ni Kuya. Hindi naman siguro, Kuya. Papasukin na natin siya. Ikaw ang bahala. Binuksan ko ang rehas na bakal ng aming gate at pinapasok ang bata. Nakita kong tuwang-tuwa siya sa ginawa ko. Nang sulyapan ko sina Itay at Inay ay tila wala naman silang reaksyon sa ginawa kong pagpapapasok sa bata. Agad sumakay sa swing ang bata at sabik na nagduduyan. Nang magsawa ito ay lumipat naman sa padaus-usan. Anong pangalan mo? Tanong sa kanya ni Kuya. Ako nga pala si Cathy. Diyan ako nakatira sa katabing bahay niyo. Sabay turo sa bahay na kalapit lang namin na saradong-sarado. Sawa na akong mag-swing at magpadulas. Kuya, maglaro naman tayo ng iba. Nagsimulang tumakbo sina Kuya. Naglaro kami ng tayaan. Naglaro din kami ng langit lupa. Nagsimula kaming maglaro kung saan enjoy na enjoy kami ni Kuya. Maraming alam na laro si Jenny, mga larong itinuro sa amin ni Kuya. Madalas daw nilang paglaruan ng mga kalarong bata sa kalsada. Huling laro naming ginawa ay ang taguan. Dito kami labis na nagtaka ni Kuya dahil nang siya na ang naging taya. Pinaghahanap ni Kuya si Cathy pero hindi na niya ito makita. Baka lumabas na siya ng ating bakuran, sabi niya sa akin. Hindi. Tanggi ko sa sinabi niya.
Nandun ako sa gate natin kanina nagtatago at hindi ko siya nakikitang lumabas ng bakuran. Napakamot ng ulo si kuya. Saan nagtago yun? Hinanap ko na ang lahat ng pwedeng pagtaguan pero wala naman siya. Doon namin narinig ang pagtawag sa amin ni inay. Pinapapasok kami sa loob ng bahay upang magmerienda. Agad naman kaming tumalima. Halos maligo na kayo sa pawis na dalawa. Baka matuyuan na kayo sa likod. Anang inay habang nilalagyan ng sapin ang likod ko ng tuwalya. Nang hapong iyon, kakatapos lang namin maghapunan nang mapadungaw si Itay at nasulyapan ang katabing bahay. Iyon ang bahay na sinasabi ni Cathy sa kanila. May namatay yata sa kalapit bahay natin, Norma. Dinig kong sabi ni Itay kay inay. Bakit? Tugon ni inay na nagliligpit ng pinggan ng aming ginamit sa paghahapunan. May karo ng patay kasing tumapat, may ibinababang kapaong na ipinapasok sa loob ng bahay. Sumilip ako sa aming bintana. Nakita ko ang sinasabi ni Itay. Nagliliwanag ang mga bumbilyang bahagi ng ataul na nasa loob ng bahay. Tila meron na nga ditong pinaglalamayan. Sino kaya ang namatay doon? Mula nang lumipat tayo dito, ay 1 linggo ko nang nakikitang sarado ang bahay na yan, si inay. Doon po nakatira yung batang kalaro namin kanina. Sabad ko. Kalaro? Nakakunot noong sabi ni Itay. Opo, Itay. Si Cathy. Sabi niya sa amin, diyan daw po siya nakatira. Tugon ni Kuya kay Itay. Sa ikalawang araw ng lamayan, minabuti ni Itay at inay na magtungo sila doon upang makiramay. Pwede po ba kaming sumama ni Kuya, Itay? Sige, total doon kamo nakatira ang batang kalaro nyo. Malugod naman kaming pinatuloy na mag-asawa na mababakas ang kalungkutan at pagdadalamhati sa kanilang muka. Nagpakilala sa kanila sina Itay at inay. Nakikirami po kami, sabi ni inay sa namimighating babae na nakasuot ng itim. Salamat ho sa inyo. Kami po ang bagong lipat dito sa kapitbahay nyo. Anak nyo ho ba ang yumao? Tanong ni Itay sa mister na babae. Opo, tila may bara sa dibdib. Tugon ng lalaki. Halos kasing gulang pala siya ng panganay kong si Brian. Sulyap ni Itay kay Kuya Brian. Siya na nga lang ho ang naiwan sa amin mula nang mamatay sa aksidente ang panganay naming anak na lalaki. Habang nag-uusap si Itay at ang lalaki, nagpalinga-linga ako sa paligid. Hinahanap ko ang mga batang naroroon kung naandon si Cathy. Hindi ko siya nakita. Si Kuya Brian na nakatingin sa loob ng ataul ay nagulat sa kanyang nasaksihan. Jen, si Cathy pala ang namatay. Bulong niya sa akin pagkatapos. Ha? Bakit? Paanong nangyari? Gulat ko namang tugon. Ang pagbubulungan naming magkapatid ay hindi nakaligtas sa pantinig ng babaeng nagluluksa. Bakas ang pagtataka. Kilala niyo ang anak ko? Usisa nito pagkalapit sa amin. Opo, tugon ko. Kasi po, siya yung kalaro namin sa bakuran noong isang araw. Si kuya na ang nagpatuloy. Nakalaro? May pagkagulat na reaksyon ng asawang lalaki. Imposible ang sinasabi niyo. 1 buwan nang nakakumpine si Cathy sa hospital. At dahil malubha ang karamdaman, ang araw na sinasabi ninyong nakalaro niyo siya, doon siya binawian ng buhay. Totoo ba ang sinasabi niyong nakalaro niyo siya? Tugon ni Itay. Hindi po kami nagsisinungaling, Itay. Siya nga po yung nagpakilala sa amin.
Kawawa naman ang anak ko. Anito, labis kaming naghigpit sa kanya. Mula maaksidente ang kapatid niyang nakatatanda. Kwento ng babae habang umiiyak. Nasagasaan kasi ang panganay kong si Julius habang nakikipaglaro sa mga bata sa lansangan. Mula noon, hindi na namin pinayagang makalabas ng bahay si Cathy sa takot na maulit ang nangyari sa kanyang kapatid. Sabat ng mister ng babae. Nang magkasakit nga si Cathy, lagi niyang sinasabi sa akin, gusto niyang makipaglaro sa mga bata sa labas. Maging nang nasa hospital ito at nakaratay sa karamdaman, ay iyon pa rin ang kanyang pinakahahangad. Mabait nga po siya, sabi ko. Tsaka sabi po niya, sana daw ganoon lagi. Makikipaglaro siya sa amin kasi daw po, malungkot daw po siya mag-isa. Kahit sa huling sandali ay natupad pala ang gusto ng aking anak. May himig na pasasalamat na tinig ng ina ni Cathy. Alam kong ang nakikita kong ngiti sa labi niya ay ang pagpapatunay na maligaya siyang pumanaw. Curious akong makita ang naging kalaro namin sa huling pagkakataon. Paalis na kami noon nang pakiusapan ko si Itay na kargahin ako para masilip ang muka ni Cathy. Pinagbigyan naman niya ako kung saan binuhat niya ako at pinasilip sa kabaong. Parang natutulog lang ang tingin ko kay Cathy. At tama ang ina niya. Nakangiti ito sa kanyang paghimlay. Sa ngayon, naaalala ko pa rin si Cathy, ang batang nakalaro namin ni Kuya Bray. Noong sandaling iyon na sumali siya sa aming laro.